Arestado ang isang 46 anyos na lalaki matapos mahulihan ng libu-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Zone 4 Barangay San Francisco, Iriga City, alas 11:46 kagabi. Kinilala ni Police Captain Bella Gracia Sereno ang sospek na si alias Jed, may live-in partner, residente ng naturang lugar at itinuturing na isang street-level drug personality. Nakuha sa kanyang posisyon ang 12 piraso ng heat-sealed transparent sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 15 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos. Yung search warrant, sinerve yun sa bahay nila. Then, sa loob ng kwarto, mayroon doon improvised wooden shelf at doon nakuha yung 2 pouch na puno ng mga illegal drugs. Naging matagumpay naman ang isinagawang operasyon ng Iriga CPS sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court ng 5th Judicial Region, Branch 37, Iriga City nitong August 29, 2025. Kung mayroon po kayong mga gustong iparating dito sa aming himpilan ng mga informasyon, huwag po kayong matakot o mag-atubili na tumawag sa amin. Dahil ang inyo pong mga informasyon, yan po ay confidential. At sa mga gumagamit din ng pinagbabawal na gamot, ang advice po natin, tigilan niyo na po yan. Kasi wala pong magandang maidudulot niyan sa inyong pamilya, sa inyong sarili at sa inyong pamilya. At sa mga nagbebenta naman, tigilan niyo na po yung ginagawa niyo dahil seryoso ang ating gobyerno, lalong-lalo na po ang Iriga City Police Station sa pagsugpo ng mga ganitong mga pagbebenta ng illegal na droga. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Iriga CPS ang sospek na naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.